A few moments later.
naman na lang yung kulang. Ito, ako na lang magtapos nito kasi umuwi na yung kuya ko. So, 2 drawer na lang yung kulang na ano yung salamin. So, 2 drawer na lang yung kulang.
ito ganyan guys. Kulang lang nito yung upuan. So, assemble ko yung upuan. Ito yung upuan. Upuan na lang yung kulang nito. At saka yung ma-ready na to bukas. Kasi almost midnight na. Natagalan ako nito sa pag-assemble. Hindi para madali. White na po siya.